It's good to be back mga ka-good vibes. What's up? Kamusta kayo? 3 months akong hindi nagpaparamdam sa inyo at ngayon ako'y nagbabalik kasi may ipapakita at ituturo ko sa inyo. Kaya wag na natin patagalin to, simulan na natin. Let's go! Three days ago mga ka-good vibes, may natanggap akong mensahe mula sa YouTube. Ito siya mga ka-good vibes. Changes to YouTube Terms of Services. Nung nabasa ko to mga ka-good vibes, hindi ko alam kung ano nga ba ang nabago sa akin channel. Kaya pumunta ako sa aking account. Cellphone lang ang gamit natin ngayon, kaya dito tayo sa Chrome. Dito tayo sa Chrome mga ka-good vibes. At nung dumating ako dito, ito yung nakita ko mga ka-good vibes. Yung nakita kong pagbabago is itong monetization. Kasi pag tinap nyo itong mga good vibes, tinap nyo itong monetization, itong learn more, ito yung lalabas mga good vibes. Ito na siya. Yan. Hindi na siya kagaya ng dati. Diba? So ngayon ang ituturo ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba mahanap yung kagaya ng dati. Kung paano nga ba mahanap yung monetization tab. Yung bagong monetization tab mga ka-good vibe. Ang una nyong gagawin mga ka-good vibes is itong arrow sa taas. Click nyo to mga ka-good vibes. Itong bilog na may arrow sa gitna. Ayan. Tas click nyo tong desktop site mga ka-good vibes. Ayan. Tas mag-loading siya ng konti. Pagkatapos mga ka-good vibes, click nyo to dito. Ito mga ka-good vibes. Ayan. Tapos click nyo to mga ka-good vibes. Ayan. Pagkatapos, yan yung lalabas mga ka-good vibes. Ang next na gagawin nyo, click nyo ulit yung may mukha nyo. Tapos click nyo tong YouTube Studio Beta mga ka-good vibes. Ayan. Loading. Ayan. Ayan mga ka-good vibes. Ito na yung lalabas. Tas yung next na gagawin yung mga ka-good vibes, ito siya mga ka-good vibes. Yung dollar sign dito sa may left side, eto mga ka-good vibes. Ayan, click nyo yan mga ka-good vibes. Yan yung monetization. Tas ito na yung lalabas. Dito nyo makikita yung bagong, ayan, ito yung nakalagay mo, channel monetization. Tas dito nyo makikita kung ilan na yung subscribers nyo, kung ilang watch hours na nga ba ang meron kayo. Ayan. Yung problema ko mga ka-good vibes, yung watch time ko, yung eto, watch hours. Kasi dati mga ka-good vibes, yung watch time ko nasa 5k na ata. Tas ngayong binago nila, ito na lang yung natira mga ka-good vibes. 1,147 public watch hours. So yan ang problema ko mga good vibes. So pero okay lang yan mga good vibes. And hanggang dito na lang. Sana may natutunan kayo.